views and opinions expressed by the host and guests in this program do not necessarily reflect those of the company or its management. Viewer discretion is advised. Balitang balita, King Lapwat Kapampangan. Kwentuda ring memalen emu dapat palampasan. Serbisyo publikong wasang-wasang. Tikdo nakakabalen at gumising katutuan, uling abak na balen. Gising na! Bangon na! Opo, abak na balen. Yakupin kay Dalasuy, Paulo G. Santos. Mamalita ngayon ni Pungaldo na buning Miyerkules na. Miyerkules na pinene. At 31 na po ng Hulyo. Kakaluguran, mga kaibigan, kayo pong mga nakatutok ho sa amin via sa amin pong mga social media stream. I-share ho ninyo, i-like ho ninyo ang ating pong channel. At opo, mga kaibigan, serbisyo publiko at Rene pong mapaling balita, gani po Labuad Kapampangan, ila pong pahinto ng damong development, lalo na po ratang makatutok kareng nanong balita, Paulo G, ha? Dito sa kabuhayan ng marami po nating kababayan na isa ho sa ating pong binabantayan ngayon, ha? Nakatutok ho tayo dito ho sa oil spill, dyan ho sa Manila Bay Cove. Shoutout dito ho sa mga manging isda natin. Saan, Paulo G? Dyan ho sa 4th District ng Pampanga. Kumusta po kayo? Yung po mga nag-aalala na kababayan ho natin na mga isda din dyan ho sa Manila Bay. Ang initial ho na ulat, andyan na ho raw, malapit dyan ho sa Rojas Boulevard, paring Resty, dyan sa Manila Bay. At totoo, nakita na rin ho yung bakas ho nitong langis, tumagas na langis ng MT Terra Nova. Diyan rin sa area ho ng Cavite. Shout out, kareta pong kakaluguran damong ating pusong makabalan at magparala po kaya kaming impormasyon, kabilyan na po renin dalan. Isa pa ho yan sa amin pong hinahanapan ngayon ng sabi sa atin nitong ating mga followers. Paulo G, ang isa sa dapat nating tutukan ngayon, yung mga rehabilitasyon sa mga kalsadang sira-sira. At totoo, ang dami daw hong mga sasakyan, Pangulo. Hindi lang ho yung kalagayan ng sasakyan na nasisira. Pati ho yung na-i-involve dito ho sa road crash. Kasi mga kaibigan, sa dami ho ng uka-ukang kalsada ho ngayon na dapat ho natutukan ng DPWH, kailangan maging alerto at listo ho tayo dyan. At kung maaari, shout out dyan ho, dapat naman, sabi nitong ating mga nanonood, dapat, Paulo G, nakita ng may uka, may butas, yung lokal na pamahalaan magkaroon na ng signages dyan para hindi ho mapahamak yung inyong mga pinaglilingkurang mamayan, di ba? Kareni pong kaya katantalatugi, manalbeke kami. Pilmira pong popost kayong karelang timeline. Paulo G, CLTV, tutukan niya po yung kenindalan, keni po San Jose. Keni po Jasa Road, ini makaya niya po yung tsura na po ng kalsada. Makalunos la po rin ng motorista. Shoutout po ka rin ng atsuking kapanibalan. Baka nita pong dinandalang abiso rin ng kikatamong nemalen. Pero bayo sabla, mga kaibigan, dun ho sa mga nakatutok ho sa atin, tulad ni Kuya Jeffrey Cano. Good morning, Paulo G. Nanonood dito sa San Nicolas, Santa Ana, Pampanga. Kumusta la rin ng nemalenta mo kening Santa Ana, Pampanga. At keni muna pong Arayat, San Luis. Yabeta na lang po rin yung katamong talatuki Manalbe, nasa agrikultura. Kumusta po kayo sa inyo pong pagbangon? Mahalaga po sa amin, mga kaibigan, ang inyo pong kwento. Ilabas tayo po kakaluguran. Itong mahalagang impormasyon, nakikita nyo na ho sa aming TV screen. Pero mas maigi, mga kaibigan, atin pong, usisain ang lagay ho ng trafiko. Saan, Paulo G? Traffic update muna tayo. Gising-gising mga kaibigan dun ho sa mga patungo ng Metro Manila at pag-uwi rin dito ho sa Northern Luzon. Inyo hong nakikita ho ngayon ang kalagayan ng North Luzon Expressway. Umpisan ho natin dito sa Balintawak Toll Plaza. Yung po mga nakikinig ho sa amin paluwas ng Maynila, nakikita ho ninyo. Talaga naman, napakaganda ng biyahe, Kuyang Mark Roque. Wala tayong problema sa traffic. At totoo, dito sa nakikita ho nating papawirin, dito sa live streaming ng NLEX,
Maluwalas na po yung panahon. Kaya ni pong area na ng Valenzuela, makanta mo naman. Kabayan, dito rin sa Mindanao Toll Plaza, ay kainang bumiyahe ngayon. Sabi nitong ating mga followers dyan sa Bulacan. May Kawayan Interchange, Bukawe Toll Plaza, at dito rin ho sa Gawi ng San Fernando Interchange dito ho sa Pampanga. Ingat ho kayo sa inyo pong pagbiyahe mga kaibigan. Yan ho ang amin pong traffic update ngayon pong araw ng Miyerkules, July 31. Abak na balen! Abak na! Abak na! At dito ho sa mga ay, nuko, Paolo G, kabang magalmusal ko, pakibaluan ko talaga yung bili na ning katamong panahon nguling. Habang manalbe ko CLTV, kukusot ko la rin imala ng bapa mo. Ayun, shoutout ho dito ho sa mga naglalaba. Naglalaba. O yung mga nakabatya, ayun. Pero yung po mga, ayan, pagka ho, bayo pantalasaway kumari ko. Minsan makipangatwangan ka, Mari Resty. Pagkahirap na, ayan, yung labahin, hindi mo na perfect at meron talagang nakikita pa rin itong, ayan, shoutout ho doon ho sa mga maganda ang relasyon ng magbiyanan. Sino ho ba yan? Yun hong palagi ho silang, ayun, may pasalubong ang iyong biyanan kay kumari ko. Di ba? Nakatira kayo sa isang bahay, para Resty, at totoo, yung pakisama, talagang napakahirap niyan di ba? Lalo na sa pagluluto. Kaya ako, nung nagsisimula ako, magsimula ako, kabayan, talagang masayang-masaya, yung biyanan ko, Kasi bakit kamo? Palagi akong, iintindihan ko lagi itang manyaman na almusal na nga ba? Siyempre, siliba ng yaning ima. Nanungulam yung, yung RMM, mga kaibigan, ng aking pong ulam. Sa sarap. Josh, pakita mo nga yung RMM natin. Gaano kasarap yung ating mga almusal tuwing umaga. Naku mga kaibigan, umpisahan natin sa hotdog. Umpisahan ho natin dyan sa mga processed meat nila. Napakasarap. Ayan umaalingasaw ang bango ng bulgogi yata nga kanya kanyaman kay langguk itang syempre mga kaibigan langguk nilaga mo kay pusitan meng kay kalamansi kasarap mga kaibigan lahat ho ng kanilang meat products ay imported at naman sa mga recipe, mga kaibigan, mailalaban mo talaga yung kanilang produkto dyan ho sa mga prime dine-in na yung mga recipe ng mga chef. Opo, mga kaibigan, kita nyo ho yung chicken leg quarter ho nila, hindi magpapatalo. Ilalaban ka niyan. At gayon na rin, yan, masarap yan, pare Resty, yung bone marrow. Naman, mapapalabang ka ng kanin dyan. RMM Cold Storage, kakaluguran, opo, ito pong Queen Risk. Matatagpuan yan dito ho sa rin Paolo G. Bacolod. Kita mo pong boundary na ng Angeles City ganyan pong Friendship Highway. Ayan. Naman, sa sarap. Alamin naman po natin ang lagay ng panahon mula ho sa ating pong Weather Bureau. Weather update tayo. Magandang umaga sa inyong lahat at narito na ang lagay ng ating panahon ngayong huling araw sa buwan ng Hulyo, Miyerkules, July 31, 2024. Sa ating latest satellite images, makikita natin ang patuloy pa ring pag-iral ng southwest monsoon o habagat, partikular na sa kanlurang bahagi ng northern and central Luzon. Bagamat nakikita nga natin na humihina na itong southwest monsoon. Magdadala pa rin ito lalo na ng mas malaking tsansa ng mga thunderstorms sa may kanlurang bahagi ng Luzon, habang ang lalabing bahagi ng bansa ay patuloy na makararanas ng mga pulupulong pag-ulan, pagkilat, pagkulog. Pansinin po ninyo dito sa may northeastern part ng bansa, halos walang masyadong kaulapan,
halos meron po diyang high pressure area ngayon kaya sa mga kababayan natin lalo na sa may Cagayan Valley region, inaasa natin medyo mainit na panahon yung mararanasan sa tanghali. Pero posible pa rin yung mga thunderstorm sa hapon hanggang sa gabi. Posible din yung mga pag-ulan, ng mga pulupulong pag-ulan dito sa may Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan nga, wala tayong minomonitor na anumang low pressure area. Posible hanggang sa weekend, malit yung chance na magkaroon tayo ng bagyo. Dahil dito, inaasahan natin hanggang sa mga susunod na araw, hanggang posible po hanggang weekend, mga isolated rain showers and thunderstorms sa hapon hanggang sa gabi. Posible din yung mga early morning rain showers dulot ng habagat. Ang siyang mararanasan sa malaking bahagi ng ating bansa. Ngayong buwan nga ng Hulyo, 2 bagyo ang nabuo sa loob ng Philippine Area of Responsibility, ang bagyong Butchoy at Karina. Habang sa buwan ng Agosto, bukas, August na po, inaasahan naman natin 2 o 3 bagyo ang mabubuo at papasok sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Abak na balen, ayan, narinig ho ninyo ang report ng Pag-asa, hindi huro bababa sa 2 hanggang 3 bagyo ang papasok ngayon pong darating po na buwan ng Agosto. Kaya at Ate Purita, Mami Purita Novilla, yung mga nakikinig sa atin dyan sa Mabalacat, naku po, opo, ayan ang sinasabi ko, Paulo G, kapag ka itong bagyo ang ating pinakikitunguhan, dapat una sa lahat, ayan, tayo pong mga nakapakikinig ng mga balita, dapat alam natin yung mga, preventive, rata pong precautionary measure nga manwanda. At kahapon, kabayan, nag-uusap itong ating Pangulo kasama itong kanyang mga gabinete dyan, nagkaroon muli ho ng orientation, kasama ho itong Pag-asa, at gayon na rin ho itong DPWH. Ano sabi, Paulo G? Ang usap po mga kaibigan, ma-streamline ng maigi. Pagka merong alerto ho na may bagyo, dapat alam din ng tao, pare Resty, kung saan sila tatakbo. Saan yung kanilang mga safe na lugar na po pwede hong puntahan, mga evacuation center, at gayon na rin daw yung mga impormasyon na klarong-klaro ano talaga yung mga hazard area. Diba? Itang flood-prone area nga manwanda, ita po yung pilming lulbog kita pong lugar ang mabababa. Kasi kakaluguran, metong ya po karening burira po nga balo Lalo na't meron tayong bilang ng casualty na yun ho ang masakit. Pagka ho nakikita ho natin, merong nasasawi. At ano yung rason ng pagkakasawi, pare Resty? Diba? Meron hong nadaganan ng nadaganan ng dingding. Nadaganan ng punong kahoy, nalunod na kuryente, di ba? At ang punot dulo pa rin ho niyan, yung kahandaan, mga kaibigan. Kaya isa ho yan sa dapat ho nating bantayan ito hong pagkasaho nila ng sistema kung paano ho aabisuhan yung pong mga mamamayan, abisuan dala po rening memalen, makananula po maging ligtas. Oreta pong kakatamon talatukia, chupu abroad. Magkano ang palitan ng dolyar, Paulo G? Ayan, nakikita nyo na ho sa ating pong TV screen, 58.64. Ayan, at doon ho sa mga nakakapakinig ho sa amin, serbisyo publiko, araw-araw, ang amin pong ibinibigay ho dito ho sa ating pong mga kabalen sa Pampanga. Ayan, akakiula naman po rin pong water interruption tamo. Diyos, sige, aslag bulag, ang akit dalagyan ng kabila tamong screen, mas maulag ang ipaslagtalan rening abiso keng reni pa mong kikatamon talatukin. Ang sabihin niya po yung itang alaga na po ng karelang pera. Yaping painguna mo yung Paulo G, pangabagya. Pero yan, nakakiyo na lang po kakaluguran. Reni pong power interruption, shoutout po ka reni pong talatugita mo riot, kini pong area na ng barangay Mapalad. July 31, ngayon pong araw ho na to, alas 9 ng umaga hanggang alas 5 po ng hapon. Wala po kayong kuryente. Karila pa rin, Josh. Barangay Santo Niño and Barangay San Mateo dito ho sa Arayat, Pampanga. Alas 9 ho ng umaga hanggang 1 ho ng tanghali. Abak na balen!
Barangay, no rin naman yan. Okay, naman pong water interruption. Kakaluguran, July 31, sa lubungan niya po nga, primero na po ning Agosto, alas 9 na po ning bengi, hanggang pong alas 5 na po ning haba, katim niya pong flashing activity in prime water. Kini pong area na po ning Fernwood Subdivision, shoutout Mabalacat City. O yan, Jake Ginto. O yan, Remanol Beke katamong yanin eh. At least baluda nung nanong atin. O yan, Barangay Mabalacat City, Fairground Subdivision, Mawake, Maragul, Kamachilis, Mampan, and Metro Clark Executive Villas. Sa lubungan niya po yung primero na po ng Agostong alako pong danong abak na balen, abak na. O dito ho sa mga nag-aabang sa ilang pahong currency, mga kaibigan, palitan ho ng kanilahong pera mula ho sa Japanese yen, Hong Kong dollar, UAE dirham, Korean won. Magkano palitan ngayon, Kuyang Josh? Ayan, dun ho sa mga nakikinig ho sa amin, mga kaibigan, na opo, patuloy ho ang kanilang suporta dito ho sa kanilang mga kaanak. Ay, totoo, mga kaibigan, dito sa naririnig ho nating daig ng ating mga kababayan, kung pag-uusapan ho yung kanila hong, opo, ay, totoo na kakaluguran niya. Ako nga na, may papakirot ko. Italibo mo ngayon, nano niya, rugoy nga, salina, nga rening daramdaman tamong mamalengkin. Ko yan, Joel Stephen Manalo. O dun ho sa mga nakakapakinig ho sa amin, yun hong abiso ho ninyo sa inyong mga customers. Ay, kalwalas na po yung kakatamong ngayon TV screen, kakaluguran, yung data screen natin, paano ba naman kung nandyan sa iyong sa ilalim ng aking TV screen ng inyong produkto, di ba ga? At least yung ating mga followers alam na alam, isipin niyo kung ilan milyon na itong reach natin. Karami, yung palang nanonood sa atin sa abroad opo, patuloy ang kanilang pag-share pagka eto balitaan na tayo at serbisyo publiko. At kakaluguran, reta pong talatugita mong Oitsa, magbante po ka rin pong mapaling balita at dito sa lagay ho nitong oil spill. Na, opo, malaking balita yan. Antabayaran ho ninyo sa aming pagbabalik. Abak na balen!
Abak na balen! Abak na! Kareda pong kakatamong talatuki, manalbe, oy cha, maragul po daralan. Shoutout po ka rin maragul daralan. Pakakalalay ko, kaya kayong gagawa na aldoldo. Nung panena ko mo pong maragul daralan, ningaos da kaya kayo na ano? Magdakal. Oh, may masakit ita. Nang panay mo na mong papakit kayong karela. Oh, karang kaya parang tao. Na panay na kamong maragul dadalan. Oh, oy tanay gayara. Oy tanay Pedro ngara. Madagulya daralan. Ingaos kaya magbakal. Abak na balan kareda pong kaya katamong kakaluguran. O yan, makalbog pamurin po keng ngutang. Alimo po keng albog. Pauli na po ining pisasabihan keng recovery ra. Ay, Diyos ko po nga pong gino. Hindi ho kayo nag-iisa. Nako, marami ho ang eto, humahabol ho sa kanilang calamity loan. At kung pag-uusapan ho itong perwisyo, atid ho ng habagat dahil ho dito ho sa, super typhoon. Kahit hindi naman ho naglandfall yan, Paolo G. Talagang nepo karagul kapamerwisyon kaya kami. Wari, yapon Tony kanini retang tanam ng okra. Luko. Pinadapa ho nitong baha dyan ho sa area ho ng San Fernando. Uy, kitang area nang ining Bulaon. Balam galang lalbog Bulaon. Oras may manuran masigan. Abatin palang flash flood ka rin. Anya, dudugpaya po ang gaget ng Kendel Rosario. O ne, shoutout kang Engineer David. Ayan, pakasiyasatan yung lapusa na rin kaya katamong sasama sa master plan. Kung saan ho yun yung talagang lagusan ho ng tubig. Shoutout, pagka ho gumagawa ho tayo ng plano. I-considera ninyo, yun hong mga nandun. Ratang may Mariuyu, uling ila pong mikabalo nung nunyang kalalam po yung danong mamumunta karela. Nung isang kasi, managkatamong technical working group nga na, may nabit ang memalen mong, may Mariu, may nabit kapitan. Diyos ko po nga pong gino, hanggang no ka rin niya pa, nanyan degree, kingwa mong tauan ken, engineerya, architect yan, ano yung maning expertise na, nung may nabit ang grassroot, abak na balen. Na naman balo nung nanong sitwasyon ken, nung mga nano kalalamin, danong nempong mumuran. Ware, ay, may bubuaya ka niya po ko. Ciao, daramdaman na ako. Rata pong Manal Beke kami, umpisa na ho natin ang mga mainit na balita. Balitang balen, balitang kapampangan. Hoy Nina! Oil spill King Bataan. Hoy ni po, pakanumiraras Pampanga, seafood kem probinsya. Safe pang kana, nagpangpukang Governor Dennis Delta Pineda at King BFAR Region 3. Abak na balen, balitang kapampangan. Higit 9,000 pamilya sa Central Luzon nananatili pa rin sa mga evacuation centers ayon ho sa RDRRMC. 51 public schools dito ho sa Pampanga. Memuklat klase pauli na po ning albug. Abak na! Higit 100 preso sa Bulacan inilikas dahil sa pagbaha na dulot ho ng bagyong Karina. Abak na balen! Abak na! At sa mainit ho natin balita sa agrikultura at nag-aabang ho ng presyo ng baboy. ASF vaccine, ipapamahagi na ng Department of Agriculture ngayong darating na Agosto. Baka naman, sana naman, Paolo G, ay bumaba talaga ang presyo ng baboy. Kamahal, paring kabayan. Ako'y namalengke dito sa public market, Bagsakan na yan. Naglalaro pa rin ho yung liempo na masarap na i-adobo, ni kumari mo, sa 360, 380. Gusto pong medyo may late ka pang may malengke kanta. Aquameng kaya kang kay, presyo ketang mas mal. Mira siya pang 400. Lalo na nung may sinali ka pa, kening no ka rin, Paolo G. Kening, talipa pa. Diyos ko po nga pong gino. Ito ho, ang detalye ng mga nangungunang balita dito ho sa Central Luzon, mga kaibigan. Opo, sisimulan na ho raw ngayon pong darating na Agosto ng Department of Agriculture, mga kaibigan, ito hong rollout ng bakuna kontra ho dito ho sa African Swine Fever o ASF sa mga lugar na apektado ho ng ASF. Saan ba yan, Paolo G?
Opo, mga kaibigan, dito ho sa ilang hong lugar dito sa Central Luzon, isa pa ho yan sa kanila hong pinakikitunguhan. At sa isang pulong balitan na inanunsyo ho ng Food and Drug Administration o FDA, naaprobado na ho inaprobahan ho itong Certificate of Product Registration ng bakuna. Ayon ho kay Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel Jr., nasa 150,000 vaccine ang kaagad ho na ikakalat sa mga tinawag na red areas ng ASF, partikular na sa area ho ng Batangas at Mindoro. Naglaan ho ang Department of Agriculture ng 350 million pesos na pondo para ho sa vaccine rollout. Sinabi naman ho ni Secretary Chu Laurel na dahil limitado pa lang ang bilang ng bakuna kontra ASF ay restricted muna ito pero ibibigay ito ng libre. Ayan, ulitin natin ibibigay ho ito ng libre. Ang Certificate of Product Registration ay may 2 taong validity at oobserbahan, mga kaibigan, oobserbahan, ayun, at ang resulta ho nito sa loob ho ng 4 na buwan. At para ho tayo ay bigyan ho ng mas malawak, mga kaibigan, na appreciation dito sa balitang ito, makakausap natin ang aking idol. Si Koyang Toto Gonzales. Kap, kumusta na ka? Tagapagsalita ho nitong ating pong malaking industriya dito ho sa Pampanga at ini pong karelang aguman kakaluguran, ini pong Pampanga Swine Association na tutupong lalawe kaya pong kaparalanan baka nita pong mibawi mo. Uling once upon a time, kakaluguran ni Kamanal Beke kami. Ang Pampanga ay isa ho yan sa malaking producer ng baboy. Toto, pamagmanon mo pa mo rin kaya tantala ito kayo makiramdam. Paring Paulo G. Maya paabak po. Take two me, dedimdam. Take two. Okay. Maya paabak po kareng makirandam kay pong abak na balen radio station ng CLTV 36. Ito. Oratang achuta na kin TV at Alben takatamo naman kay social media kanini Toto Kap. Mi pa ka nanong, di na mo kami pamong status. Nano ing... Mamete pong update niya ni. Wani kasi nationwide na po ing laganap na po na may ka-outbreak na naman kay ASF o itang African Swine Fever. Nyapin po, may bagsak yung presyo. Kaya po kaya katamo kayong Pampanga, dating 225 yung presyo na ni Farmgate, yan po 195 na mo. Kareta po ngaliwang areas na maretang 185, 165 na mo po. Nya, magtaka kami mo po, ba't magbabakeng wet market pero bagsak na po yung presyo kay Bobby. Nanong pekasan ka nitang outbreak? Ita pong outbreak kasi ngayon, walang manilyari po. Detang may ka-outbreak ka rin certain areas, dadala-dala po kayo ng Pampanga. Uli kasi Pampanga po, yung number 1 pong end user, karening babita mo, uli natin o rin meat processing, kaya nila kanalos. Toto, Ganing kabilyan da rin ng katamong producer. King kasalungsungan, retang backyard. Ala nalo halos kening radar yun kayong monitoring yun halos commercial na langan. Halos po commercial na langan siguro nung atin man karetang backyard tamo. Very limited na lamo, uling less than 5% na lamo mag-take chance na lamo, they're taking the risk. Para makapanyese na lamo, para kay mag-aral na rin anak da. Lamo, mag-deposito lamo. Pero kayong kasalungsungan na kabilyan nyo aso na kayo tewarya na milabasan nabi kayong press release mamielang babi, maapilan retang nanong ausyo ka rin baka itang Inspire program tamo. Itang Inspire program yun. No ka rin minulay ita atin yang kaya pupunta no ya naman. Blamo nito, yan naman kasi uli nga lata mong vaccine, ing manilyari potang mag-off-feed o potang bisang mga deng rening sese o rening babi, ingagawan na rening producer, tambing na neng pisalimang kanita,
ene sakit ni Bobby. Kasi po ang ene sa mangan, ibentado na kaya sa akin mga lugi ng paragul. At Yay, makananuya tatanggapan ining balitang atinang initial kick-off. Kening ang isasabihan daw, 150,000 doses la kano rening ipakala ra. Siguro balota naman na ating pepalwal na dating Vietnam karetang ASF vaccine na first tranche. Bramo ay maging efektibo lalo siya pag kinalating ASF karetang minunang vaccine pepalwal da kasi may lang pre-trial kanita. Pero alam milyari blamo ing ASF ubalo nung retang vaccine da lubal kaya darara pa na one mas in-improve dala. So ikayo, may nangganang yan mika kuno kayo, uling karetang minunang balita, karetang kasiping tamong bangsa, latinod karetang karelang vaccine, makanyan mo naman yung kayong kapanwalan. Wow, makanyan. Kasi kami naman, base po kayong informasyon mi, kayong asosasyon mi, kayong Pampanga Swine Producers Association, expect sometime November na pa datang, ngayon naman August Okay. Expect na November. O siyempre, ating reservation, uli kasi itang first tranche ng Pepalwal, alang break sabihin na maging epektibo. At kening mumunikala rang i-roll out din kasi in time on target magumpisa ping ganung August, September at ang babanggitan ng Secretary Chul Aurel mumuna rang pakitunguhan at ilang binanggit na probinsya Batangas, Mindoro at map o alain Pampangang po Bulacan. Pablasang yung Bulacan ng po Pampanga ilang baluta mong kaya rin maragula production tewari. Totoo ito sasabihan mo, yung Pampanga po yung Bulacan, talagang maragul na rin productions na. Lately, kasi may tura yung Batangas ang pong Laguna, siguro burito ang iuna reta. Kaya ba't uling linapit na Pampanga, ay linapit na Bulacan, yung outbreak, siyempre mapuntahan niya naman kayo Pampanga, yung rening biosecurity na rening kaya kaming membro, baka samasan din, baka iwasan na pa si Bayo, siyempre ito na puring ni Diary. Itang mga palyari ka rin, blamo, pinatubo din Makanano, mika orientation ko mo naman kene, bayura pa mika press release na lang at sasabihan na yung timeline. Mika kay mo naman, mika orientation kayo nung makanano itang rollout na nini at makanano lang mag-identify beneficiaryo. To date, Sir Paulo, alapang communication coming from Region 3DA. Sigurado naman, abisad na kami at makipag-communicate na kaya kami. At banta siguro, at kanina na mag-usik orientation. Pero as of today, alapa. Ketang yung mag-comment kaya kata kung tumaya pa abukla chempis sabihin niya na tutoy ka pa na kasi nung sali ka mang kening talipapa Paulo G ko 400 ya pa pinimpami sa liding babi ot nung may babayang farm gate nung may babayang farm gate price ngara ot makanya naman yung presyo nung buri sabihin nating naman tala ngara rin kaya kata mag-comment. Hello, ayan. O kabang ayusan tayo ng connection tamo kang kapto to, naging po pisasabihan po kasi na presyuhan na po ning babi. Reta pong makabancho kaya ni puling ita mo, galita mo na magluto tamo kabalen, magluto ka. Misang kem parominggo, idara ko taga ng emeala ko itang kayang recipe, babi. At reni pong makyabe kaya kaya katamong pisasabihan, metong niya po kano kasing solusyon, ini pong ASF vaccine, bang kanita pong minonola po rening kaya katamong producer, reni pong kaya katamong farm, na kirakla na po ngini is commercial. Reta pong mag-backyard, taga ng sugalya po. Kasi kini pa pong lokal na pamahalaan. Dito pa lang sa lokal na pamahalaan, mga kaibigan, ang mga kickstart company, sabihin na ho natin yun mga ayaan gustong mag-invest dito sa hog industry, ang laki ng investment mo kumaring Isipin mo yung biosecurity requirements nila.
kung paano ho yan maipapasa. Kailangan doon pa lang ho doon pa lang sa kulungan ng baboy, hindi na pwede sa residential. Ate, kuya, nakalubahan na may labasan na panahon, At suka ken baryo, malwalasing kaya kang kagulutan, insular mo, pwede ka manyese, babi. Ngeni, pong karakal requirements, pablasa kakaluguran, pamamesti na po ning ASF. Pakikwaran tayo pong balikan bisibayo pangabagya. Ikaw ako pong Toto Gonzales, ito hong, tagapagsalita ng Pampanga Swine Association na kung saan mga kaibigan ng kanya hong binabanggit, dun ho sa koordinasyon ho ng Department of Agriculture, wala pa pong umaabot dito naman ho sa kanila hong samahan na isa ho sa malaking producer ng baboy dito ho sa Central Luzon o dito ho sa ating bansa. Magbabalik po kami sa ilang sandali. Abak na balen! Abak na balen. Manalbe po kay katami ko kung Joel Paule. Abak na balen. Joel Manalo. Ratan talato kita mo kining Santo Domingo Minalin. At tutuna kakaluguran ini pong tisasabyan ken presyo na ning babi. Kapilanta kaya minono ken. Balikan tayo itang presyuan kung toto. Dapat nung sakaling may bababa yung farm gate price, ideally magkano ya dapat yung presyo na ken palengke? Ketang binanggit mong farm gate price magkano na itang sinabi mong bagsak presyo ngayon Kasi may bumbisa kaming 225, yan 195 na kami mong farm gate price. Kay Brad, tangaluang area sa ting 185, begi na lang 165. Supposed to be, nung lalawin may dapat anong 195, dapat less than 300 pesos yung presyo kay wet market. Dapat mag-range siya mong 250 to 290 makanyan. Kasi niyang mo ng panahon niya, mag-umpisa na kami mag-umpisa ako kay asosyon. Yung difference na mo from farm gate price to wet market, 30 pesos. So, ngayon medyo madago na yung difference. So, kasi takal masyadong middleman. Ngatin matas na, miraras na. At saka may atas yung gana-gana. Between 70 to 80 or 90 na yung difference from farm gate price. O na nga kung bago, but hanggang ngayon matas pa kay wet market. Reniwari nga sa salita mo kayong palengke. Aking Pampanga, no? Kung lamano ba't din supply takin po ta, in katuliran da, rening kaya katamong babi, ba no making Batangas. Andiyan lang ko rin na pa ba't din babi, iya pa mo rin yung presyo da ka rin farm gate price kasi
ating uniformity halos nung ating difference man between 5 to 10 pesos mo, diyan Batangas ka pa, diyan pang Pampanga ka. Pare-parehas mo itang ating naman uniformity naman lalawot yung presyo de. Syempre mas bagsak lang ang presyo rin Batangas sa Popan Laguna. Uli kasi syempre nung ating nitura na ESF, mas cheaper than 165 siguro. Okay, suspecha yung ini, ninula rin yung manyalungan na naman. Kaya bisa sabihin na makanya na kabigan. Balutan naman po rin ang middleman, ang pong trader, yun na po mo rin siyempre, isipan da, yung karenang panakit ang maragul kayo yung yan eh. Uita, Yan mag-take advantage sa kanyang keng presyo. Dapat yung DTI, mamonitor na yan, siyempre. Kunibalo na naman yung presyo po pala yung keng farm gate price. At ibalik tayo kitang sabihin na kay pamagbakuna. Advancing kayong research kasi ingaguman nyo commercially larening makatuklo kening pamagsubong yung kening negosyo nga ni maragula kapitalistala, maragula po na nene. Kaya kayong research at kening susubong na ning DA maginyang laganas sining pamagbakuna uling ini nga kakidang minono yung industriya ngayon. Kaya kayong research nanong kayong perspektiba kaya ni? Kasi kalupa na naman ang first transfer palol na ning vaccine from Vietnam. Balik sabihin ngayon, siyempre, may reservation na rin kaya kaming membro kaya ng asosasyon. Uli natin, na maging epektibo etang first trans da. At nabalong yan, nung nag-improve na rin yung papalwal ng pasibayan ng Vietnam, siyempre, maninayla naman ka rin halawang bansa o ba't bulig sa din in Pilipinas, bulig sa din o nung in China man kasi ang number one producer keng Bobby, nung tinalang tepalwal vaccine, manibad ka rin bansa nga ita. Natandas na siyempre nung renang kaya kata mga limang scientist o chemist na mo na kaya mismong bansa tamo, ilo mismong gawang vaccine para sa mo, i-customize din in vaccine. Ano yung problema? As of today, ating paitang reservation na rin kaya kaming producer na sigurado kaya yung vaccine at unless na bulig sabihin nung it was improved kaya ang dating first trans na Pepalwal. So nung mamiela man din at ating vaccine hesitancy karening producer kaya kayo makanyaning kaya. Oo, sigurado nga na siyempre gamitan diyan mo rin yung siyempre isipan makasahot naman o siyempre basta they will just take the chance na tanggapan dala at siyempre vaccinate daw at ng herds. Retang babakunahan da, pilan lang bulan bayo makananing sistema kay pamagbakuna, kay balwan mo. Ela pa may gorient kaya kasi nung karen ng breeder ding i-vaccine daw o karen ng grow out paninayan niya pa mo rin yung naning communication ng Department of Agriculture nung karen ng breeders o karen ng grow out. Welcome development tsaka kayo o kalupa na yung sasabihan mo iki yun itang may nga palyari kitang mumunang tranche at nya mikakuno kayo at ayun tanggapan niyo at kaulan at kaulan niya pamunin niyo. Natural mo yung kaulan niya pa po. At siyempre, in-improve din retang mag-produce vaccine in Vietnam. Natural mo na talaga siyempre, balo mo naman, kapit sa pataliming malilyari ngayon Isa lang manyese, potang miras na ng 20 o 25%, kitang dati ng original na 100%. Kaya ba't atin na naman mag-off-feed o bisang mangan karening bagay nga medyo masakit siya to, potatiyo pa itang virus within the area, and diyang break sa din, fumigate na, gawa na lang aning action kay biosecurity. Kung totoo, sakali man mong sabihan mo, hypothetical question, magi-successful yun atin tsansa na rening backyard mo, milaban na laki ng competition. No sakaling, kasi keraklan, karening mag-comment mo, Paolo G, yapin mo ing may kapayari king kakong anak nga na impamanye si Bobby.
O ne. Sa pag-umpisang mituran tang ASF, kunero ko balo na. Enaneka no ba ababaw ing ing kapital na dating nakapag-umpisahan kay kapital na 10,000 O enaneka no balo nga 10,000 ngayon Totoo po siguro talagang istong naging niyang efektibo ini. Siyempre, I encourage tala po muna mag-dem backyard. For example, na mamisalin pa si Bayong, magmanyese pa si Bayong body para karening gagamit kaya kami. Dakal salamat kon totogin kay kang pamami update kay kami at nasami mo naman itami din ng kaming komprehensibong kay impormasyon kempi sasabihan na yan. At ulitan ko mo kung toto, bakantang balo na rin kaya katantala tuki, nunya anti karagul ing puproduce tamo keng kaya kang kebalwan rough estimate ingang bagta mo kening hog industry kening market kembong Pilipinas. So far keng kaya kang kebalwan. Nga pong 100% kami, siyempre po, mostly, alunin nga pa man kanitang imported meat products kanita. Alos po mga between 85 to 90% po, itong hog produce tamo talagang iyang ang gagamitan. Ngayon po kasi, siyempre, bene po producer ngayon, medyo kalaban na po kasi imported meat products. Bas kinuha rin ka munta ngayon, in frozen, laganap na So ito, dakal salamat kay kang pamami impormasyon kay kami kon Kap Toto at nasami po na bukas makadwa. Kaya pwede kayo muna man karening kay kaming gagawa ng dokumentaryo kaya pong pisasabihan na kayamanan ho natin yan dito sa Central Luzon mga kaibigan. Ang Pampanga at Bulacan ay isa ho mga kaibigan sa may malaking produksyon ng baboy dito ho sa ating pong bansa. At kung Toto, hanggang sa muli at si Kabayang Art pupunta sa iyo at para at least mapasyalan yung ating mga commercial farm, yung mga hog raisers natin diyan sa area ng Magalang, Pampanga. Hanggang sa muli, dakal po salamat kayo, Kap. Opo, pwede pong magdagdag. Go ahead, Kap. Dakal po salamat kay Megarandang nung nana po itong latest kay update po kaya ning swine industry. Kasalamatan kaya mo po Mayor Malu Lacson na may deliver na po kaya kami itang rescue vehicle. Dakal salamat Mayor Malu Lacson. Ito. Kaya po sabihan mo naman ang disaster response. Maulaga pong ababaluta mo nung nanula po rin gagawan ra pong kaparalanan baka nitang mipabilis po ita serbisyo publiko kaya ni pong barangay ng Kap Toto. Dakal salamat kay Kakap. Dakal salamat. O ita. Dito ho sa mga ibang mga mainit na balita mga kaibigan, pasadahan lang natin na mabilis sa parin Josh, itong update naman natin sa oil spill dito ho sa Bataan. Pamiraras po kanu keni Pampanga at ini pong seafood keni po probinsya sepya pa pong kanan agpangpukang Governor Dennis Delta Pineda. Metong pong coordination meeting. Digil po kening Bataan oil spill incident. Ing merapat pa kempong pamanimuna na pong ning provincial government ning Pampanga napon po Martes July 30. Pisabihan niya po ing miyaliwang o reni pong miyaliwang ahensya na ning gobyerno at lokal na kapanibalan ding posibleng maging epekto king mesabing insidente king Labuad Kapampangan. Base po king initial report na puning Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council o PDRRMC, sula po king migit adwampung pariresti barangay. Karempong balena ni Makabebe, Masantol, Lubao, Sasmuan, Minalin at Guagua ding malyari pong miapektuan keni pong oil spill. Agpang naman po king Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BIFA Region 3. Sula king maygit 32,000 ding fisher folk. O po kakaluguran, 32,000, mga po karagul. Rempong posibleng miapektuan kareng may sabi pong coastal towns nung makontrol ing oil spill. Kasulungsunga naman po ing pamanigobra na po ning opisyal king master list da po ring direct and indirect miapektuan kanini. Samantala, agpang po king Department of Health, kakaluguran, kaya ni pong Central Luzon, delikado king public health. Ini pong drinking water resources, marine life, natural resources, at makanyan mo naman po king economic activity ini pong oil spill milyari. Kaya be kanu kareng immediate effects na niti kakaluguran ini pong posible pong pulmonary injury Ang po ining central nervous system tamo, depression nga manwanra. At siniguro naman pong Governor Dennis Delta Pineda
at ning BIFAR Region 3 aligtas laring seafood tamo ang manibatan king probinsya. Ang province po ng Pampanga, nililinaw ko po sa inyo, safe pa ho ang mga seafoods natin. Ginagawa ko lang ho itong mga koordinasyon, meeting with our LGUs para po agapan kung aabot po ang problema sa probinsya natin. At least handa po tayong lahat, alam ho natin ang mga dapat gawin at pinoproteksyonan ko rin ho ang mga fish pan owner. Kasi once na umabot sa shoreline, ayoko ho malugi itong mga fish pan owner natin. So sabi ko sa mga mayors natin to have a dialogue with their respective barangays, municipalities doon sa mga fish pan owner. Kasi hindi ho natin masasabi yung risk kung saan tatakbo itong problema na to. Pag ang hangin bumanda sa atin, baka sa atin mapunta itong mga oil spill na to, magiging problema naman po ng probinsya ng Pampanga. Kaya pinaghahanda lang ho natin. No po? Safe pa ho ang lahat ng mga seafoods po dito sa lalawigan ng Pampanga. Wag ho tayong mag-alala na ayon ho sa mga sensory evaluations na ginawa naman ho natin at araw-araw po natin gagawin ito sa mga produkto na manggagaling ng Bataan, Bulacan at Pampanga at para ma-ensure ho na lahat ng makakain nating isda at seafood ho dito ay safe at kaya pa ho natin na maprotektahan ang industriya ng pangisdaan dito. Agbang po karene pong asukeng kapanibalan, ala pa kanong trace na ning oil spill keti lalawigan. Sa ngayon ho, dito sa lalawigan ng Pampanga ay wala pa ho talaga tayong trace ng oil spill. Medyo malayo ho tayo sa ground zero. At the same time ho, ay naging ang takbo ng tubig ayon ho sa mga trajectories ay talagang either paakyat ho talaga ng Bulacan. Oras naman kailangan mag-implement ng fish ban kakaluguran, irekomenda na kanuning BIFAR King Interagency Task Force po ini. As of July 30, selyado naman po kanu ring leaks ning may sabing oil spill. We're actually, naman ho, ang tinututukan ho talaga natin ngayon yung siphoning from the ground zero. At sinabi nga ho ng Coast Guard, aabutin pa ho ito ng 7 days. As of this morning, nabanggit nga ho mukhang nasilyado na yung mga leaks doon. So that's a very positive news for our fisher folks dito sa Region 3. Abak na balen, abak na. Samantala, amuyutan dala po rin local chief executives, kakaluguran at memalen, amitipon pong waste product, kaluban na po ning coconut husk. Amalyaring gawang boom. Amawat naman po pamangalat na ning oil spill. Kakaluguran, ano itang coconut husk nga man wanda ash, ne? Ash. Coconut husk. Ita pong fiber na po ning buko. At mangalap ko muna po karetang 1 liter retang boti na mapalyari pong pisuglong-suglong dala po retang kay balutan dala po kayong buko, yapin po yung lulto balang pagato ya po ita. Ita pong oilsin naman wanra, ita bayo ya po miras kening coastal area, karin niya po dikit, imbis na dikit iya po kaya pong gabuno nung nanuan pong infrastruktura. Kasi itong midiki iya ka rin, o ita po mas masakit impamaglinis ka rin. Shoutout kang Kuya Colito Novilla, yung mga nakikinig ho sa atin. At opo, mga kaibigan, ito ho ang amin pong binabantay ang mga balita. Hinggil ho dito ho sa ating pong pagbabantay, special coverage na rin ho, mga kaibigan. Dahil alam nyo kung gaano ho kalaki itong epekto ho sa ekonomiya ho ng Pampanga, hindi lang sa Pampanga. Dito ho sa Manila Cove na mas malaki ho ang populasyon, mga kaibigan. Kung sakali ho pag-uusapan ho natin yung mga apektado ho dito. Hindi lang yung mga nagtitinda, aktibo dyan sa fishery. Pati yung mga end consumer, mga kaibigan. Dahil ito pong produkto na nakukuha ho natin dyan ho sa mga coastal area ho ng Pampanga at Bulacan. Gayon na rin ho dito sa Cavite at Maynila. Pagkalaki ho, mga kaibigan. Opo, panaya pong lalike kayong kaya kaming page. Baka nita pong updated kayo kareni pong kaya katamong pisabihan kayo ni po balen. Dakal po salamat. Luid la po rin kaya katan taladuki. Ako po yung kaya talasuy ay Paolo G. Santos, ating pusong makabalen. Dakal po salamat. Abak na.